Gusto nyo ba kumita ng pera mga skalawag ng napakadali lang? Dito na kayo sa PHL Win. Mag-register na kayo sa aming link na nasa aming comment section mga skalawag. Tika tol, paano yung laruin tol? Simpleng-simple lang tol. Tuturuan namin kayo mga skalawag kung paano mag-register at maglaro dito. So ito na mga skalawag. Pagkatapos nyo maklik yung link na nasa aming comment section, mag-sign up na kayo. Ilagay nyo lang dito yung email address nyo, inyong password, at i-paste nyo lang yung referral code. At i-confirm mo kung 18 years old ba kayo pataas. Then, create account. Then, pagkatapos nyan mga skalawag, ito na yung lalabas. So, tapos na kayong gumawa ng account mga skalawag. So, dito naman tayo sa recharge. So, i-click nyo lang yung tong box na nakapula. Then, kayo nang bahala mga skalawag kung magkano yung ika-cash in nyo. So, click nyo lang yung recharge. So, ito nang lalabas mga skalawag. So, fill upan nyo lang ito, yung first name nyo, last name nyo, email, then phone number. At saka, i-click nyo lang yung tong recharge. Ngayon mga skalawag, ituturo ko sa inyo kung paano laruin ito. Simpleng-simple lang to mga skalawag. Ang daming laro mapagpipilian. Pero ang pinaka-paborito ko ay itong mines. Then, mag-bet na kayo.
kayo nang bahala mga Scalawag kung magkano ang bibet nyo. So magta-type tayo na dito ng bet. So 10 pesos lang for example mga Scalawag. So i-click nyo yung bet. Then pagkatapos laruin niya. Yan. Pera na. Ganito lang kadali laruin mga Scalawag. Ayan, panalo na naman tayo. Kung malaki-laki yung pera na ibibet nyo mga Scalawag, malaki din na yung mapapanalunan. So pangatlong try mga Scalawag, panalo na naman tayo. So ikakash out natin mga Scalawag. So kayo nang bahala mga Scalawag kung magkano yung ibibet nyo. Ayan mga Scalawag. So ang dali-dali lang dito magkapera mga Scalawag. So ano pang hinihintay nyo mga Scalawag? Maglaro na sa PHL Win para sabay-sabay tayong magpadami ng pera. Lah! Sobrang dali lang pala laruin yan, tol. Oo, tol. Siyempre mga Scalawag, sobrang dali lang laruin ito. Kaya mag-register na kayo sa link na nasa aming comment section at sabay tayong magparami ng pera mga Scalawag.